Good day po mga kapatid, DJ Tangsin po muli at welcome po sa DJ Tangsin TV. Ngayon po ay a-attend po tayo sa charity ride at ito po ay gaganapin sa auditorium ng Santa Barbara, Pangasinan. So bali ang mga kasama po natin sa rides na ito ay ang Katana Riders Club. Hihintayin po natin sila dito sa assembly point namin at sabay-sabay po kami pupunta sa venue. Ang nag-sponsor po ng charity rides na ito ay ang Bad Boys Riders Club at ang Riders Alliance of Pangasinan. Sila po yung nag-organize ng charity ride na ito. So mga bro at mga sis, pabayaanan nyo po kami sa aming biyahe at stay tuned po muna. Patay na po sa Barbara ngayon, mga master ha. Sino yung nasa unahan, masusunod yung lahat ng mga sinyas sa lahat na tulong. Walang maglulusdan sa ating lahat. Pumpugi lang po tayo. Tapos magiging guide natin si tapos Masararis. Magtulungan muna tayo sa Marshall. Okay na tayo. Lord, thank you for the morning. We are Lord that are right. Pray for thy guidance, give us a steady hand and a watchful eye that no one shall hurt as we must fight. Amen.
Sam Magtan. Ako po yung APL ko ng Team Cup Cup Center Branquis. Maraming salamat po sa suporta nyo sa Team Katana po. Kung naman nadadaanan natin, kailangan tulong, suporta natin sila. Thank you po. At maraming salamat po sa inyo. Team Katana, salute po sa inyo. Hello po, ako si Sheila Marie, ATM po ng Team Cup Club, Bad Boys Central. Maraming salamat po sa Katana Riders Club sa pagdalo sa aming charity dito sa Santa Barbara. Sa walang sawang pagsuporta sa lahat ng event. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po. Thank you.
Mga sis, natapos na naman po natin ang isa sa mga adikain ng Katana Riders Club, ang tumulong at makilahok sa mga charity events na ganito. Kami po ay nagpapasalamat sa Riders Alliance of Pangasinan at saka sa Bad Boys Riders Club sa pag-imbita sa aming grupo para makilahok sa charity event na ganito. So sa mga kasamahan po natin na nakasama natin sa event na ito, sana po ay may pagpatuloy pa namin ang adikain na ganito na gawain habang malakas pa ang aming katawan at habang nabubuhay pa sa mundong ito. So hanggang dito na lang po mga bro at mga sis, hanggang sa muling video po natin. Ako po si DJ Tungsten, nagpapaalam at nagsasabing